Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa atong magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Karon nga adlaw Lunes kita, Hulyo 13, tuig 2020. Aksyon Hotline. Welcome na sa aton nga pagpangalagad tubtob kita sa takna alas 9:15 karon nga aga. Kumusta nga aton mga tagpalamati nga nagamonitor na via Facebook Live, amo man sa YouTube kag sa ila mga transistor radio, monitor sa salakyan. Karon nga aga, good day, good morning sa mga taga-diri sa aton sa Negros Occidental, Bacolod, Western Visayas kag sa magkaiping nga mga kaprobinsyanan nga aton malabutan sa aton broadcast. Aksyon Hotline. Good day naman sa mga kaaksyonta nga mga OFW nga ti anuman nga oras sa inyo ginamtangan karon nga adlaw ang aton sining nga pagpanamyaw. Aksyon Hotline. Anong pila ka madalag ko nga mga balita nga aton natutukan karon nga aga diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline? Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Isa sa balantayan ta karon nga adlaw Lunes, Hulyo 13. Amo ini ang pagpatuman sang pagbalik sa biyahe ang mga barko kag eroplano nga magakarga sang mga locally stranded individuals dito sa Metro Manila sa din gina-consider man as high-risk area kung COVID-19 ang paghahambalan. Aksyon Hotline. Tibalantayan ta ini since nga ang gusto matabo sang aton gobyerno diri sa lokal. Nga kung pwede palang ma-regulate kag hindi na pagpadiretsuhon papauli ini nga mga ini nga mga LSI kundi mag-aagi sa mga quarantine facility agud masiguro kag mahugot nga hindi madugangan ang problema sa Bacolod kon COVID-19 ang paghahambalan. Aksyon Hotline. Way gani mga isa ka semana sobra lang ho. Ang sa probinsya man nga nagpahuway ang team ni Dr. Zipa Gerhard Kailian right after nga ini sila ang nagpaidalom sa RT-PCR test kag nagnegatibong resulta tiari balik trabaho gilayon, no? Sila naman ini ang magatutok kag magasugat in kaso gidman may mag-alabot na nga mga locally stranded individual diri sa Metro Bacolod kag Negros Occidental. Aksyon Hotline. Wala pahuway pero kabahin ini sang krisis nga ginadala sang pandemic o concerning COVID-19. Ang Negros Occidental, of course, may mga quarantine facilities nga gina-provide ang gobyerno sa probinsya. Magluwas sa probinsya ang tagsa ka mga LGU. May ara man sang ila kaugalingon nga mga quarantine facilities. Pero pamangkot sa sining paghatag na sumunggo signal o green light, bangod ang duwa ka semana, gagin na pangayo sa mga LGU, ti nagtapos na. No? Sunong iya sa national government, balik ng ila pagbiyahe, ti pamangkot san o ang schedule sa pagbiyahe, sining mga LSI,
Saan o mag-aabot diri sa aton sa probinsya kag syudad. Action Hotline. Manang isa sa aton sini ginabantayan, may mga panibag-o karon nga mga cases nga na-record diri sa Bacolod City, a positive result finally, no, may ara sa mga resulta nga naguluha sa ginapadala nga mga specimen didto iya sa Iloilo. Kag at least ang Bacolod may mga result, galing ang bad news sa balita kay ti may nagpositibo. Now, it doesn't follow nga kung magpositibo ka, ang matabo sina nga problema sang tagsa ka komunidad gilayon kay ang kalabanan sang ulihi o late nga managalabot nga ginkuhaan sang RT-PCR test kapin pa OFW ara na sila situated o nabutang sa mga quarantine facilities. No, tandaan ta gina. Action Hotline. Ang mansilingan nagligad nga simana ang ginhimo man dito sa barangay council sa pagpamuno sang ila kapitan, tigin butang na to sa iya sa fasilidad sang Bacolod City agon nga malikawan, no, ang problema sa isa ka purok nga perti kadamo to sa mga residente nga dito nagatiner or naga-star. Action Hotline. Ginbulos ang iya sining asawa kag amo naman to subong sa lugar after nga tinluan, gin-disinfect, ti amo to subong nagka-home quarantine, no? Naka-home quarantine. Action Hotline. Pilaman karon ka ma-update dira sa syudad sang Kabankalan right after gato mag-asawa, no? Ang asawa doktor, ang bana nurse nga nangin patient number 1 and number 2. Kag ang bata nila tunga 2 years old nga gindala sa ospital, ti ginahulat man subong ang latest kag ang result sang RT-PCR test. Action Hotline. Karon ta na karon da grabe subong do na sentro kita tanan parte sa COVID-19 nga mga update. Nawari ho may dentista nga nadakop sa operation by bust operation sang PDEA. Action Hotline. Dinatabo ini dira sa Talisay City, Negros Occidental. Ina nung hamakon mo ni way pili ya. Nabi ko gani kung nagatahap ang tao bangod sa kampanya sang karon nga administration pero may ara gidagyapon no nagapangisog na. Action Hotline. Ano pagid? Ining regulasyon sa home quarantine ginaulat man sang Bacolod, no? Sa syudad sang Bacolod. Tiamon na siya ang action doors, isigya lang silang tatlo, Leog, pasunura lang sila. Ang pag-regulate sa ila, amo ini ang ginahulat karon ang desisyon gisa nasyonal kag kopya kung ano ang dapat matabo kay kung lang tawon naton ang luyag sa Bacolod ya dapat pati apor gani may mga bag-o nga mga regulation o kung gindesisyonan sa city ang requirements nila dugangan. Action Hotline. Ti pero pamangkot sining nasyonal anong ila desisyon parte sa mga home quarantine ni i-allow na lang sila nga magpalauli o pag-abot diri sa aton sa Bacolod RT-PCR test kay desisyon tadi sa lokal yang kinahanglan ni home quarantine sila mo o yung lain sila, kung ang nasyonal, may ara sila ya panindugan, kaya dapat ipapulion, agoy, amo nang pinakamasubo, gid nga bahin sang istorya. Action Hotline. Take note ng city government of Bacolod, may mga gindesisyonan, gani sila last time, nga makaset up, nagpermahanay sang MOA sa Department of Education, agod nga magkadugang sang quarantine facilities mo, nga preparar o much more kung amo ning sitwasyon kundi naglain pagid. Action Hotline. Kundi nali ang national gidya ang mag-decide, no, pero ti ini subject pa ni kung depende ini kung ano ang papanaog nila nga order ka atrasado pitsa 3 na duha na kadlaw na bilin ho abot nga meeting pa ni sa National IATF. Online sa hotline. Online sa hotline. Kag may mga pasaway mga pasaway diri nga nagkaladakpan sa health protocol violation. Oy, atensyon Bacolod no, may ginset bala subong nga grupo nga amo ni sila ang magapatigayon sa operation batok sa mga nagalapas sa health protocol. But joining us over the phone is Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, good morning. Yes, Action Art, may aga sa pagpapalamat sa televiewers.
Salamat gid sa time. No, una bes i-check ko lang sa imo kay tisubong ang balita nga magabalik na ang pagkarga sa barko, pagbiyahe sa barko kay eroplano sa mga LSI pauli diri sa aton sa Bacolod and Negros, no? Sir, sa nabilin duwa kadlaw antes magtakop ang Hulyo 15. Way pagid subong nakapadala yang nasyonal kung anong desisyon nila, what will happen sa sining home quarantine nga policy? Well, may report yesterday. Mm. Na hindi na sila mag-allow siyang home quarantine. Hindi na. Oo, di ba may mga kwan kita, asymptomatic na mga patients Okay. or positive individuals na gina-allow natin sa home quarantine. Mm. May kagapon nagwa na gina-discourage. Discourage ang term. Hindi ang mandatory. Mhm. Di mandatory, but then tigawlat kita sa hard copy sila eh. Okay. So, kung positive ka, wala ka choice, dalon ka get sa isolation center Okay. ng government. Mhm. Kasi kung gusto mo yung damo, kaya kwarta, if you opt for hospital care at your own expense na. Okay. But then, gawlat kita action art sang hard copy sila. Mhm. Same, ang sa kwan niya, suspension of travel, Okay. wala naman ka nag-appeal mo. Mm. Even ang province, wala mo nag-appeal. So it follows na may resumption of travel na. Mm. And that, kung ma-overwhelm ang aton quarantine center, ayaw naman sa ingay, stop na yun. Mm. I think why na niya may baluan kung ano kadamo to ang ipadala nila every week or every other day. Hindi blabay? Wala sila advice, may maabot. In fact, may maabot today. Why takbalo kung pila. Uy. Di mo na, the same, nagbalik sa gyapon siya old ways pala. Ginapabalo ka lang kung ara na. So, namin pa niya, kapalo ka in advance eh. Kaya masiling kang tindi lang anay. Kaya subong nga mo damo na pending pangakuan eh. Mm. Na results at art. So bali LSI ni tanan, sorry to butt in, pero LSI ni ang gina-expect nyo within today nga maabot sa Bacolod? Wa itabal anak ko, LSI na ko na OFW. Okay. Kapag lang na ko rin kung magabot ng aeroplano. Ay sus, grabe, madupaktakon porsyon ang aton guwa gilis ni. Yeah, siya mo siyang atong gidi na problema. Si Mayor nagsulat man sa ilang si Babaw. I-control ang arrivals diri. So that nga ang public na to, ini tambutang sa talagman mo. Kasi the fact nga gin, as mentioned, wala nga may gina-discourage nilang home quarantine. Mas hindi ka gina-discourage lang but allowed. Kaya expect na sila kung ang quarantine center mo ma-overwhelm. Wala ka choice, home quarantine mo eh. So namin kaniyang subject lang niya sa aton, the availability sa aton quarantine center. So namin kita ko parang way sa may makapuli. Kung ako gani, vice gani, kung ako abi, ang imuon sa national government di, total nagagasto, naggilang man kita, nagapinanghulam kita kwarta, why not abi nga dito nga nangadaan sa Manila, pangitaan nila facilities ni kag dito anay i-cater, no? Para nga sila to makaregulate, sila to makakuha sang RT-PCR test, para nga in kaso magpapauli sa probinsya, kundi why na problema sa uling ang local government, maayo naman sila sa bulig kung karon maubusan kang mahubsan mangita pundo diya. Yes, mo nang ako nag-explain sa mga interviews ko, nga double expense ko, Gani. Why not focus lang to sila sa Manila and Cebu, then kita di ma-reswap na lang. So, kaya kita di control tabi mo. May tatanging problema. But then kung namun siyang procedure, at least kita tanan. Correct. Kaya kung wala na lugar sa imong quarantine sa papulion mo siya mo. Why ka choice so, kung dito sa Yabalay, why ka na tiyak palo, yung mga tumakonsol kung ang protocol yung sunod yung maghatag sa pagkaon, utensils yet, di na ginahaboy, may na-control pala. So,
ang chances are, nalat na na eh. Mo gani kay siling ko gani nga dapat tani ni. Kaya gani action act doon tawo mo na no, ang report pala sa kuan. Sa DOH region, out of 269 na yesterday out of 269 nga nagwa nga results, 91 gid ang positive. So that is 37 or 38%. Okay. So that is very alarming. No? And even ang siyang silay, kung ang taon mo, kasi the other day, out of 19, 17 din ang positive, out of 20, 17 ang positive. So, dako alarming ako. Gani. So, kadamo din siyang nag-positive. So, halina sila, LSIs na, and OFW. In other words, exposed lang to sila sa Manila, kaya nang tinira to sila mo. Correct. So, na-expose na ito sila. Na-expose na sila from Cebu or Manila. Gani. Kaya mo na gani siling ko, dapat na ni kulo konsulta man ng National IATF. Amo na galing problema kay sila lang to yung ga-plaster sa ila drawing board and then ipasa nila subong ang responsibilidad kag risgo sa tagsa ka probinsya. Imbis ka makontrolan mo kay sa Manila, lang to kung maglinapta ni ti karon matalo pang dan pakita sa national government kon butang ta vice magtaas gulpiada man ni karon mag-cases sa aton magpala uli ni kag sa mag-home quarantine. Correct. Ang aton ganun yung point nila dang isa na lang kagasto. So Gani. dito sa Manila, pareho sa OFW live, butang mo sila sa mga pension houses. Kag quarantine, kag RPT na nga daan. So that nga ang papulion mo di negative na. Di ba? Sa pag-abot din, ma-reswap na lang kaya. Kaya siling ko gani mo na may gasto. Daw pa basi magpareho kita blas ang Cebu, puwera palayo lang. Ti karon ko magtinaas na di ang tao makayos. Way ko gapahog, way kita pamahog sa publiko pero hindi malayo nga ang posibilidad nga ma-overwhelm gining aton nga mga quarantine facilities. Ti magpalauli na karon. Sa uli ko magdamo ang cases maglinat nanay kay way panay nga daan vaccine subong. Siling ko basi kon padala na bang kita tanggidira kinugang mga army nga magbantay di parang taon di maginuwa kundi nagdako na ginang gastos ang gobyerno nasyonal. Correct nga observation. Kag ekonomiya mo. Gani man. Kaya mo na ginakulbaan ko. Balik madinabala ko magdamo na siya mabalik sa ECQ. Balik ka sa ECQ naman. Siya kung mag-ECQ kasi stop kan man tanan. Sinong ma-suppress na, hindi kita tanan. Kag kung damo na nga ni LSI nga ra sa quarantine facilities, anong himuon sa local government unit sa Bacolod? Question, may pundo pa tada nga isagod ni sila kung ano kalawig ang ECQ? Kita diya may ara pa may isagod pa tadi sila pero ang pagsagod ay man ang problema diyang capacity sa damo na amo na ang pinaka worst gid. Pero ining latest sumong vice nga nag-positive sa Bacolod, I don't know kay gina-contact man namon si Dr. Grace Tan. May ideya ka na kung ano ni ang mga information taga diin ni sila yung mga lugar sa Bacolod? Well, ang gakuha man ko info action art. Kay it seems na daw may kunin mo atong siya isa ka hospital dire. Dapat ang info hindi kapag i-hold. Gani. Kabalon sang gobyerno so that actions mayor. Hindi ka taguon. Okay. So daw kung sa hospital ganun nagahalin na bulihan kita magkuha information which is not good. Amo na taning next ko nga question. Even atong from atong sa Iloilo. Doon nabudlayan kita magkuha information Okay. Which is not good. Pabalaan nyo kami. Kaya kami isang decide mo. Gani man. Hindi ko taguon. Hinadakaroon ti budlay na. So, may ara na report sa DOH Action Art. May ara asteres. May asteres mo. I think LSI, isa ka asteres. OFW, 2.
ang apat ka asteres daw apor or nag-interchange da hindi ko kasaulo. Which is which. May ara duwa from Bacolod nga wala siya Asterisk. asteres or wala siyang symbol. Uy. So, I don't know kung muna siya ang locally transmitted, no? Kag kun bala amo ni sila ang sa ospital. Kay amo na ang next ko actually taning question si imo kay mga report na baton gud. Sa isa action art, sa isa ka report, hindi yan from DOH, sa isa dira ka report, lima ka locally transmitted eh. Oo, so libog-ulo ko ba't yan si DOH ang ginapati sa eh. But may news yesterday, may amo na siguro naglima tungkol sa yesterday may news na may positive naman nga naginawa. So basi wala pa na madala sa report yung DOH. Okay. Pero Vice, ining parte very sa... alarming na. Kung amo na siyang pasang iniwilob lang, may dito dayon kung kita may lima. Alas 8:18 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Action Hotline. Ang isa ka problema mo ni, no? Kundi subong may ara sa mga cases nga naguluwa, amo na gali ang balibais, basi kung may local na ding transmission o nano kay Y asterisk sa mga ginabutang sa DOH mismo sa regional office, nga doon mo na bilang sign pag-identify sa isa ka patient. Vice, sorry, ginautod kita, pero amo na bilang partisigin mo, no, mga actually, damo kita na baton report nga hospital nga amo ni possible kuno i-lockdown kay may mga cases na amo ni silang kung hindi taanay sina mag-dwell sina unless nga di ba balon tani man kutontang city kung may idea sila sini isa ka private hospital. Yes, correct na siya. Nga hindi ta pagtaguon so that maka-decide immediately on what to do. Hindi lang yung kamo lang kayo decide. Diba? Okay. Pero sa Iloilo, kung ninabalaan ni Mayor Peñas, so nag-decide siya yung i-lockdown. Kasi ang tanan dira, test, parang hindi mag-lockdown. Muna nga itong purpose. Okay. So, kanyara yan sa lawayon, yung maski na hanip yung balan siya yung home quarantine ka or isolate ka, may yung tungol nga, why sa symptoms, malagaw sa gyapon mo. Na? Ito na namin. So kung nabalaan ka na, din maalam tang publiko. Amo nang pinakalain. Now, ining mga latest karon nga nabaton nga nagdugang abi sa listahan sa Bacolod City, ang inyo ari ni sila tanan sa quarantine facility, Vice? Well, ang aton niya as far as kung ari ka diya diri kaya sa quarantine center sa city, konto na iya. Para na sila sa quarantine centers. O sa ilang home quarantine o service. Pero yato yang sa ibandera, nga siling nila sila lang bala, hindi na pwede dapat. Gani man? Dapat ni-submit to na siya authorities. Hindi na pwede nga taguon, kagkamulan din nga ma-decide kung di nila butang. So, so kung admitted na sila sa hospital, matalon nyo ang city government. Okay. Kundi na sila. So bangod sining nga experience, why plano ang IETF upod kay may yorda nga ipatawag liwat ni ini mga hospitals agun nga once and for all samtang way pa naglala ang sitwasyon maka-set up na ta kung anong himuon ta nga protocol di? Well, kagapon din relay ko na siya mga for validation bala action art. Okay. Sa aton City Health Office. So, City Health na ang ginatugyanan mo nga i-check ini, counter-check ini nga report? Yes, so may mga reports. Okay. So, anyway, sundon... Sila man gina-inform siyang DOH Gani man. Okay, budlay niya nga tagu-taguon nila ya, dason damo ang nagakinadto na gayapon magpa-check up sining hospital, tapos gulpiada lang niya, lain to Iloilo to nga at least tanugid niya sila sa LGU, kundi naghimo to aksyon ang alkalde nila. Ang binansya, yan ang papapawi ka lang na, pero kung kapuwi sa tao, hindi ka nang pawi. Mo gani, amo ang pinaka-worst kag basi kung sila pa makigan sina sa uli sa publiko da kung magkalalatnan ang nagkakaladto da. Correct na siya, action art. But then, nga mga news, di kinapabalidate sa City Health Office. Okay.
Sir, saan o gani ma-start tong gintukod sa city pagi kay Councilor Baribari? I-check ko lang man siya karon. Pero saan o umpisa sila ni Taba Julingo? Well, tomorrow, mga akon may meeting ko, instruction ako ni Mayor. Tomorrow, mag-meet sa ila. Yan yung task force disiplina is headed by Colonel Guara. Guara. And then si Taba Julingo ang iyang deputy MD or siya ni ang point person nga mag-implement siyang ordinance. Then may mga tomorrow i-present natin ang citation ticket or ang forms for approval. Then ipa-print out pa ina kasi kung way ka kwarta issue ang ka citation ticket di ba? Pero kung may kwarta ka dati outright pwede ka may issue an official receipt. Okay. So tomorrow ang i-finalize na as per instruction ni MEP. Sige. On that note, Vice Mayor Elcid Familyaran, salamat gid sa time. Good morning. Yes, sir. Thank you, man. Nag-address na sa program. Action Hotline. Now, gin-check ko si Vice Mayor Elcid. No? Kay, actually, minabaton ko, kagabi pa nga report, nga may ara sang case sa isa ka hospital, private hospital, nga may nagpositive, why nila yung ginasugid sa local government unit. Ang sa DOH kabalo to, dapat ma-check ni kay karon kon kay daw nag-decide ng private hospital nga sila lang yung ma-quarantine sa ila tawo to. Na ano na ako naman, taguunin na yung cases ya kung ano ko may nag-positive dapat kanibuligan tani. Nga ma-inform tang public nga wala bala sang limbunganay o kung hindi kita magbutig sa publiko kung amo na. Anong ginapaminsar nyo? Maapektuhan ang inyo negosyo? O kung mo nga magsira ka mo o kung i-lockdown ka mo temporaryo? Ting paminsaron ang kung paano kita makabulig sa komunidad. Hindi kayang ganansya, yan mong ara sa utok ta. Action Hotline. Amo na ning krisis, subong. O, ang iba niya ganit daw makwanay ho. Ang isyu sa ABS-CBN, amo niyang grabing balbalanay nila. Although ina palangabuyan ang ginaistoryahan ta, hindi naman mabaliwala mo. Actually, subong ga lalain man mga empleyado da. Pero unahon ta niya na man ho. Ang party ini sa problema naton sa COVID-19, kay hinali gani matabo nga magpariho kita sa Cebu, ang gwata sini, ang gwata sini sa Bacolod, basi ko padalaan man tani dugang nga army, dugang nga mga pulis, kay ti ang gwa sa uli ko maglinaptan ni kita pa mabasulan nga do katiga sa aton ulo. Action Hotline. Tarablang Cebu to, nag-ECQ sila, malawig nga tiyempo nga anto sila. Ka-eksperyensya naman kita sa ginatawag nga ECQ, sang ginpatuman ni sa Bacolod, diluyag tanan. Action Hotline. Ngayon ang bisan gusto mo magwa nga magbakal ka, gina-regulate ka, isa lang sa tagsa kabalay. Amo nang dapat naton panumdumon gid. Dapat ni siguro panawagan ta sa local government diri sa Bacolod. I-check nyo gini, kung ano ko matuon, di ka may isa ka hospital, di nga daw sila lang ka matumato, bulong ka mga kagduway sila ga-inform sa inyo duway respeto niya sa IETF di sa Bacolod magamuni. Action Hotline. Daw igagawon ko nag-text si Dr. Jonathan Lobaton kung may schedule sila na baton parte na sa arrival because siling ni Vice may ginahulat sila actually nga trip either aeroplano o kung barko magaling sa Manila to siyempre buwas pa niya pitsa 14 maabot ni sa aton ang barko. Pero kung aeroplano, tiway ni may baluan, lain lang kung tuwang gabi naman maabot ni karon. Action Hotline. Ting question, pilak-bilog na ding maabot. Na pilak-bilog na ding ipadala sa Manila. Ding kakita, sinabi man. Ang aton luyag diri matabo, nga dapat ang kandaan nga ginahimo sang tagsa ka mga local government unit, ang kandaan nga ginahimo sang tagsa ka mga gobyerno lokal hindi ma-overwhelmed, no? Kaysa tion nga ini ang mga pagpanghanda kag ang quarantine facilities nga ginaman sang tagsa ka mga lugar magpuno na gani tapos gid mapilitan kagid nga mag home quarantine. Ti sa home quarantine di mo na iya masigurado kung bala masunod gid ang gindala nga pasyentes balay niya to
nga hindi magguha, nga hindi maglagaw sa sulod sang 14 días or samtang nga ginahulat ang resulta sang RT-PCR test. Action Hotline. Kabay pa nga ining mga ginpatukod nga biolab sa Bacolod, magkapadasig sa proseso nga may baluan dayon within few days ang result, agod nga hindi kita maghaom-haom nga negatibo ang pila ka mga LSI, OFW, returning residents nga nagapauli diri sa aton. Action Hotline. Kaya dapat sinatani dito sa nasyonal pa lang, dito na lang nila tipunon gagastuhan Di ba? Isa na lang gagasto, bisan mangutang gobyerno, at least sigurado nga ang mga probinsya, ang mga syudad, hindi iya matamaan. No, hindi iya matamaan. Online sa hotline. Online sa hotline. Aray sa itong linya ang incident commander sa probinsya sa Negros Occidental. Ma-check lang ko siya kung bala may mga nabaton sila initially nga information kay kuno may maabot subo nga trips from Manila, LSI, no? Galing kaya mo nabla ang mga informasyon, igo iya mag-abot sa mga authorities diri sa probinsya ka Bacolod. Inang manug-abot na. We have Dr. Jonathan Lobaton on the line. Doc, morning. Yes, good morning, Action Art. Good morning sa aton mga tagpalamati. Salamat gid sa time. Doc, kumusta man? May nabaton ka mga report nga may ara kita arrival today? As of now, wala pa ko information coming from the Provincial Disaster Risk Management Office, no? Action Art, pero we are expecting may mga notice kita diri today, no? In fact, kadamo sang mga tawag nga naga-inabot sa akon. Pero officially wala pa ka-transmit. Pero we are very much expecting trips this week. This week, no? Pero why pa man gali confirm nga may arrival today sa Elisay via barko o kung aeroplano? So far wala pa. Ati kay kabalo ka Action Art ang very nature gid sang ever since nga ginahambal naton sa atong mga tagpalamati ang pag-transport sa aton mga LSIs gulpi gulat pala kibutanay. So muna nga hindi ang the usual gida since then nga ginapabalo namo gani sa ila sa national nga tani may ara man kami due nga time nga makapreparar man kami kay ti ang ginahimo nila ginatawgan kita din nila usually one day before, no, or worst hours before. Doc, balikan ta ka in a very short while. May obligasyon na ko nga national, kaya hold on sa linya mo, please. Yes, actually. Babalik kita pagaligad gilamang sini. Diin ang makinig, dishwashing liquid, sa Action Radio Philippine Standard Time. Balikan ko lang si Dr. Jonathan Lobaton sa aton nga linya. Doc, sorry to be waiting sa piyang line. Okay lang, Action Art, no? Okay. So, with this information, preparado naman sila ni Dr. Kailian o ni Sir G. Fard Kailian to CFARD kung in kaso mag-alabot ini within today?
Yes, since last week, Action Art, kuha na sila, nakatipo na para sa liwat, kag may mga bago kita nga mga plano, may mga bago nga pag-renew sa aton nga strength kay kabalo man kita nga nag-positive to ang isa sa mga drivers ang ambulance, no? Gani? So, pero tin-approve dito nga negative gid ang bilog nga team, halin sa admin, pakato sa aton mga iban nga mga responders, kag remind lang naton sila nga implement gyapon sa mga restraint regarding sang ila pag respond bala sa dalom kay expose gid sila, no? Pero as of now ready gid sila nga magbulig sa aton gyapon mga pumuloyo. Okay. Now, anong instruction ni Gob with the latest nga mga record na bisa nag-positive sa result sa RT-PCR test, Doc Lobaton? As of now, kay man daw ang report sang 91 from Western Visayas daw kahapon lang. I'm sure nga everyday may mga statements si Gob man nga ginapagwa. Daw wala pa ko ka-monitor Action Art kung ano ang iyang statement for today. Pero I'm sure nga the governor might release statements and response in ongoing numbers ka nagkaka. Sa province of Negros Occidental, we are nearly 200 or more than 200 already. Oo. Yes. Kagang isa inspektor, unto ko na, ning himuon nila sa pagpinadala, di sang ilisay nga siling kong preparasyon, tabla nga mga bulutangan, siling sa ilang, quarantine facilities, pati sa mga tagsa ka LGO, basi ma-overwhelmed gilayon kon pertik damo, bala, sir? Tiyan mo na ang ginahambal tahalin pa sa do bala Action Art. Nga i-kon lang tani kita, i-alert kita, at least may time bala kita Action Art. Okay. Kaya hindi ini pag ipadala diri sa aton in hundreds, no? Kaya kung mag-hundreds na sila, di wala gi kita. Yes. Mo na ginaliwat-liwat ko din sa aton mga previous interviews, nga may ara kita mga locally stranded individuals halin sa Iloilo, ti mga fast craft na. Ti pilahan ka, pilang daan ka ruta sa fast craft every day. May ara pa kita sang ining barko nga halin niya sa Manila, ining mga to go. Tina, they would come in hundreds man. Okay. So, ina mga LSIs man nga gina-facilitate sa aton mga national government officials, National Interagency Task Force, so they come in hundreds. Okay. Amo na nga maghambal si Dr. Kelian kung kisa sa akon nga may expecting trip kita from Manila. Do ginakulbaan ako Action Art kiti that is already another work, that's a big work. Kag that's a possibility of overwhelming ma-overwhelm mga aton mga quarantine facilities. So inadira lang na sa barko. Wala na ginahambalan di ang Cebu kag ang eroplano. Eroplano pila pa ka airline, 3. Gani. So damo sa nagatext sa akon kung bala sa Mauricio mga commercial flights kay ang boat silingon sina damo sila relatives who will come back to Negros. So amo na ang mga situations bala Action Art nga ginatubang naton subong kag sang aton mga local government units kag wala labot pa dira ang OFW. Okay. Kay in my last conversation sa OWA last week, we have estimated 150,000 OFWs still abroad. Pila pa lang ang nakasulod diri sa Pilipinas, wala pa gani kalabot mga 10,000 sa Negros. Grabe. Wala pa makalabot mga 10,000. So, kung ididak mo dira ang less than 10,000 sa 150,000, there are still more nga we are expecting to come home. Okay. Kagkalabanan sini sa ila, kwan pa niya, ang ginpabalik na subong mga seafarers pa ini. Okay. Ang land-based, wa pa diriya na labot, pero there were companies in Saudi Arabia na sige lang ila operation, pero may araman ibang nga nagsarado Action Art. So, amuni ka dako sang task, kag trabaho nga ginalantaw sa aton Provincial Incident Management Team kag sa aton nga gobyerno provincial diri sa Negros Occidental. Sige. So just keep us posted, sir, para makabulig man kami inform sa Negrosanon kung ano mga update within today para ma-relate man sa aton matag palamati. Salamat ki sa time. Yes, thank you gid Action Art kag maayong aga sa liwat. Action Hotline. Amo nang siling kung masubo gi sa tanan. Daw matapos na lang, kabay pa matapos na ni, kag mapunggan na ang anuman nga problema sa paglaptas ang COVID-19.
Wala gid diya ma-set up sa national government ang proper coordination, ang proper nga paghatag sang istorya sang tagsa ka mga IATF, agon nga may ara man sang koordinasyon, way gid diya gyapon na tabo. No? Way gid diya gyapon na tabo. Sa kadugay na nga tiyempo, ti kon amonig karon nga i-allow ni nila, mapinagustuhan na ng pinauli, hindi man lang nilokdo kag responsibilidad sa local government, no? Kundi maobligar ang national government nga magbulig sa aton di in kaso nga mag-spike ang numero sang COVID-19 and hopefully hindi na. Action Hotline. Kung maglala naman ang kaso, ang pamangkot hindi yan maabot sa punto nga sa ulihi mapututikoy kag ang ekonomiya ta mabalda na gid lang kung magbalik pa kita liwat sa ECQ. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa,
mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19,
Nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Para sa masanag nga Boss Damlag, mag-eskwela na sa First Academy of Skills and Technology Incorporated nagatanyag sa Senior High School tracks academics kaangay sang Accountancy and Business Management, Humanities and Social Science, yaraman ng Technical Vocational Livelihood, Housekeeping in C2, Food and Beverage in C2, Contact Center Services in C2, Organic Agriculture Production in C2. Sa First Academy, be the first all the way,
globally. First Academy of Skills and Technology Incorporated is TESDA accredited. Bisita sa First Academy nga naamtang sa RMD Building, Rodriguez Avenue, Barangay 36, Bacolod City, o magtawag sa 700-9035. Free uniform and ID, 275 pesos lang ang bulanan, 1,500 pesos naman ang registration upon enrollment. Enroll now. Action Hotline. Oy, may mga kadamo naman liwat sang nagkaladakpan mga pasaway no kon health protocol bala nga violation, mga 102 naman no ang nagkaladakpan diri sa Bacolod. Ang may pinakadamo gid nga record ang Station 3. Ginasundan sa Station number 7, Station 6, ang sa Station 3 30, Station 7 20, 19 naman sa Station 6. Inaano makamoy niyo yaman? Action Hotline. Hala ka mo sa pinasaway nga bisan may ara sang curfew, wearing of face mask, ang social distancing. Kasimple lang nga bagay, kabudlay gid sa aton kung kaisa halaka sunod sinino. Action Hotline. 56,259 na ang total cases diri sa pungsod Pilipinas based agin pagwa nga record sa Department of Health. Diba, kung may kadasig lang yan nagtaas ang numero sang mga nagpositibo diri sa pungsod. Action Hotline. Pakarunan ko ng aksidente dira sunod sa Mamaylan na kaya actually na tawagan naton si Police Major Romeo Vargas, kang investigator sa traffic. May patay to isa ho sa may tuyuman sa Karadyuan. Tricycle naman, kag single nga motor. Action Hotline. Patay itong taga Mabinay ho matapos nagliko, gulpiada ang tricycle, waya matalupangdan may nagapadulong motorsiklo, pakadto Bacolod nga direksyon ng motor, siya yan nagliko sa area ng tuyuman, resulta, isa patay. Action Hotline. Munang subo gid kalain pagdaan sang tiempo subong alas 9 pasado kagabi nagluntad ang insidente dira sa may area sa Barangay Karadyuan, siyudad sang Himamaylan, pero pagkaroon lang na no diri sa aton sining pangalagad. Action Hotline. Good morning lang sa tanan nga mga nagamonitor ha. Hindi ko lang maisa-isa ni pero si Madam Karen Tanlangit kag si Paring Eddie Lumugdang dira, good morning. Jose Mungcal Torilla, Kapitan Juan Zoniel Malayang, thank you gida. Jose Lanaria, Cesar Lanaria. Si Teresa Lo, manawag mag-check sang swab test man, 14 days na hotline nga number, wala ga sabat. Galalain ng iban nga mga damo di actually nagapadangat sang ila mga concern kay makon mag 14 días na iya. Bisan pa nga ara ka nag-tiner kung ilisay ka sa mga quarantine facilities, pero in kaso gani nga ara ka lang dabi, budlay kalisod gyapon sitwasyon mo. Worst pag ginikon, didto kaya nagwano, didto kaya sa hotel, nga ikaw ang masakdag sang gasto, mo gid ang pinakabudlay. Action Hotline. Si Nini sa Burgos pamati gapamanit kuno carrots kuanon gid ang kamot ha, sigurado ang kamot mo kay basi bala kon madisgrasya sa kay Nini dira sa Burgos may aga. Thank you gid sa pag-monitor, padayon na lang ang ginatrabaho mo today agud nga hindi madisgrasya ang kamot kinanglan bisan may customer, concentrate gid. Sige, sa imo sa nga trabaho. Grabe man niyo sa iya to sang special unit. Si Ma'am Shay na lang tanalyon, abi kay may nadakpan sa operation sang PDEA sa national, sa regional office. Tidin test ni galing nadakpan no, sa ila operation. Now, i-check ta in a short while ang taga PDEA, man gasigi-sige man ang program gihapon mo sang PDEA sa pagpamaton bala sang sining mga nag-a-apply nga barangay o sino pa may ngagaw, pas na kamo requirements nyo to.
ang inyong application para makuan ka mo, para malakip ka mo sa ginatuyo nga pagpatigayon sang Regional Oversight Committee. Actually, ang ROC deliberation, ang target sa August no? Tibasi makahingagaw pa kamuda, no? Sa mga barangay nga interesado sa pagpadala sa ila application sa sining Barangay Drug Clearing Program sa idalom sang PDEA. Action Hotline. Alas 9:03 na ang record karon kay Dr. Grace Tan niya para maisa-isa tabla kon ano ni ang background sa mga patient no, nga nag-positive bag-o diri sa Bacolod. Tinguhan lang na makuha sa iya kay hindi pa gimang kumpleto, although may initial nga natag na kay Vice Mayor Elcid Pamilyaran, pero kuan gid no, do alang-alang gid ang City Health Office sa paghatag sa aton sang update. Now, curfew ordinance, isa man isang ginabantayan ta kung ano matabo diri sa Bacolod. Sa tion nga aktuhan, no, actually kundi may mga ginpatigayon nga hearing ang komitiba ni Councilor Archie Baribari, no? Kay ang ayo sang mga negosyante palawigon hasta alas 12, baw kalipay ni sang mga violator nga nagalagaw bisan curfew na, kon in kaso ginman nga ma-amend ang city ordinance or curfew ordinance nga nagapatuman si Action Hotline. may mga hearing na nga ginpatigayon kag tinamot kung saan ni ma-resolve kay ti gusto na mabalik sang mga negosyante man nga mabuhi ang gabi nga negosyo kay damo man mabuligan suno sa ila halin sa mga taxi driver o pagkadto sa mga naga-negosyo inang nagalibod ti karon nga daan sinobing liburan mo yung paggalapaw alas 8 kay ang tao ga pala uli na. Action Hotline. Sinoabing imo kanon sina? Sinoabi ang imo sina target nga target nga bumalakal kay ang katabo ga pala uli alas 8 pa lang niya ga hinaraguyon ga pinalumba mga pumuluyo sa pagpauli mo. Action Hotline. Debla, ga pinalumba ya pagpauli kay kadelikado kung ninali madakpan ka ining meeting buwas ni Vice Mayor Elcid kay kung in kaso ginman nga mag-umpisa na ini ang implementasyon ari sa diyan outright ni pabayron kay mo ya sang 200 pesos unta ka Bacolod ga kumadakpan kasi ni maordinansa mo ti may team nga i-create ang Bacolod na sa mga nagapasaway da atensyon ka mo nga daan kay basi sa uli magala na magmuka reklamo kung magkaladakpan ka mo. Action Hotline. Amo ginang inyo sining bantayan kay sa tuod-tuod lambla kung i-try nyo ko maglagaw sa mga merkado, subong, puwerte daw. Kung gabiya sa mga merkado, sa mga bagsakan, why na niya ginasunod? Social distancing and all? Why na niya? Bisan wearing of face mask, subong, why na? Siling ko mga tao, dali lang kakalipat, no? Kumpiyansa na gidya halos. Pamatyagan sa iba, nagbalik na normal. Action Hotline. Ang update sa ABS-CBN sa mga nagapamangkot, may mga nagaduso subong sang inisyatibo nga maghimo sang tikang People's Initiative para nga liwat mabuksan ang isyo sang ABS-CBN kaginion nila no, nga matalakay liwat ang prangkisa sang ABS-CBN kay kung dito sa may House of Representative, why na ibaldap lang sa komitiba na ganito, why na naka-first base? Action Hotline. Kay para sa mag-congressman, suliton ko lang, no? Actually, nagligan interview man natin si Congressman Stephen Paduano, kay namo nag-question sa iya nga ang primero naging co-author siya, nagaduso siya nga para sa renewal, in favor sa renewal, dason gulpiada lang ginbayaan niya, no? And lately, nagbuto siya pabor nga hindi pag-i-renew
ang prangkisa sa ABS-CBN, may explanation man to siya, pero may mga activities, series of activities yung ginahimo subong, kapin pagid nga nagakonflikto, mga palayag, halimbawa ni Secretary Harry Roque. Gambal sa singyati ang kalabanan mga Pinoy. Nakita namon diyo nga daw pabor kag okay lang ang sa mga Pinoy nga ang ABS-CBN hindi pag-renew ang prangkisa, pero ang SWS nga survey contradict naman, no? Kaya ang result isang iyas ang SWS, damo nga mga Pinoy, 3 sa 4 ka mga Pinoy, nagapati nga dapat hatagan prangkisa kag tugutan maka-operate ang ABS-CBN. Action Hotline! Ay kasadya, ini ang aton lang diri mga kaaksyon, amo ni ang pangabuhi sumuho. Amo ni siyang sitwasyon, ang pangabuhi, pagkatapos sa sining desisyon ang 11,000 subong, nagamat-amat na, ang iban pangita sang pwede nila ma-applyan. Ang iban sinisaila nagaproblema kapin pa kung may edad ka na, kung diin ka makaubra, man hindi ni lawg-lahog nga magpangita ka sang trabaho nga may edad ka na. Action Hotline! Kay sa uli, hindi kagid mabaton at the end of the day, kung may mga huben ka nga kadungan nga nag-apply, ti alangan karon ikaw i-prefer, butang tapa may experience ka. Pero ti magambal karon ang isa ka negosyante, ti galing may edad naman ni. Ang dapat siya niyang kwaon na to, nilang fit balang iya lawas sa pagtrabaho, serbisyo, bisan paban nga ti sobra na sa iya sining nga duty, mamo na bla. Hindi mo na ma-discount iya kay kalabanan. Amo nang ginahimo sang mga amo nang ginahimo sang mga negosyante nga of course i-prioridad nila ang medyo huben nga nag-apply. Action Hotline! Kun mo on si mail ni dugangan mo pagid sang mga member of their families. Teding kakita sila. Kundi nagakwan nila, nagadamo, butang mo lang 3, i-multiply mo lang 11,000 sa 3. Online sa hotline. Online sa hotline. Dahil kita anayo kay ma-update lang ko, kay may mga meeting patong nagligan ginpatigayon. Joining us this morning is Councilor Archie Baribar. Kung anong update na sang ginpatigayon niya nga mga hearing party sa ginaproponer blang ginaduso sa mga negosyante nga extension sang curfew, ang pag-amend sang curfew ordinance. Councilor, how are you? Good morning. Maing aga, Art. Maing aga sa imo nga tagpalamati, kag maing aga sa aton nga tanan. Salamat kisa time. No, sir, ma-check lang ko anong latest sad to man? Yes, sa nagligad, supposed to be sang Friday, may ara kami nga another committee conference, no? O galing kay wala to madayon, kay ang 3 o'clock namon nga setting, timing man nga nagpangayo si Mayor, nga ma-special session anay kami. So, we had a special session from 3 o'clock to about 4:30, why naman dayon ang aton nga public nga committee conference. Karon sa last 2 naton himuon liwat ang committee conference, no? I see. Subong adlaw. Okay, so dra na mabalaan ko after sina kung may mga next pa nga committee conference. Yes, but dapat i-consider man naton nga ang IATF lang nga input, no? Kay lantaw naton sa maabot nga mga inadlaw kung ano gid ang decision man sa IATF, no? It will have a bearing sa aton nga pag-amend sang curfew ordinance. Sige. So ma-update lang kami karon kung ano giman ini after sa imo committee conference. Salamat gid, Councilor. Salamat gid. Salamat. Action Hotline! Councilor Archie Baribar, may ara pagli karon sa hapon, way giling madayon nagligad si Mana to. Good morning lang kay Madam Mati Espina kag Madam Tox Lopez. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa.
I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at EZ. Ikalat ang totoo. Mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay. Iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig. Takpan ang iyong bibig pag uubo at babahing. Iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit. Kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad. Ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at EZ Rock. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19
o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. John Dimisala, good morning. Siling nga may kanya-kanya rason ang mga congressman kung ibiyas-ibiyan ang istoryahan. Pero kung ang 11 mil ka mga displaced workers, panghinaw ang nahimo nila, wala contingencies para sa workers, wala sila pakialam kung magutom kay sila ga-enjoy man niya sa sweldo nila. Action Hotline! Why na kita tiyempo nga antes ko magtakop ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea mo ning ginarekomendar tagid sa inyo. Ang kapsula nga magabulig pabakod para sa inyo immune system kag resistensya sa lawas. Puro kag organic. Amo nang ginapadayaw sa Dr. Alfred's nga tiwayas ang simbog nga naman nga mag-chemicals ang produkto sang Dr. Alfred's. Amo na rason nga ang natural healing properties nga ara sa santon sang Dr. Alfred's Mangosteen hindi maapektuhan, no? Kag
ang pinaka-the best dira, nagabulig siya, pabakod sa aton immune system. Once mabakod ang immune system, kag resistensya, wala sang makatapik sa imong balatian. Bisan mang common illness, hindi dali-dali katapik. Parisan mapagid sang tinga maayo sa may mga hapo, kag sa kababainan, nga nagaproblema sa ila monthly period. Ako mismo nagapamatod kaya nagagamit sa nga produkto ang capsule para gid sa akon sini nga resistensya. Ma-rejuvenating effect pa, no? Ang imo insomnia mabuligan na, ma-rejuvenating effect pa, ano pa hubin ikaw tulokon. Action Hotline! Action Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ang inyo nabatian, ginadulong sa inyo sang PH Care, alagang natural, alagang PH Care Naturals, Guava. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.